Hi guys, so since cancel ang deliveries, isip namin na puntahan na lang tong New Zealand ng Sison kasi malapit din lang naman sa meet up namin kanina. So yun. Sa mga pupunta dito, yung mga sasakyan, yung mga motor, ganyan, iiwan sa baba, tapos may pay parking doon. Magkano na yung bayad doon? 10, yung isang motor. Ay hindi, doon sa may parking doon sa may bahay nyo. 10 yung parking. Yun. E pag kotse, ganon. 20 pag motor, 10. So may mga kasama kami mga bata. Sila nagturo sa amin kung saan yung daanan. Anong pangalan mo, boy? Nelmer? Nelmar? Ikaw nga eh. Yan, si Nelmer siya kasi Clyde. Sinamahan nila kami. Kasi medyo malayo-layo din yung daanan pag pupunta dito eh. Dun sa pinagparkan namin. Nakakapagod lang makyat. Ganda. Look at the clouds. Diba? Kita yung dinaanan namin kanina. Ayan. Sarap ng hangin. No, diba? Nakakuha pa siyang taga-film niya. Tour guide / cameraman. New Zealand ang Sison, Pangasinan. Wow, ganda. So, may mga piknikan na din doon, no? Tas yun. Ganda. Sarap ng hangin. Yan, sarap ng hangin, oh. Kita nyo. Ganda.
bike dito pero pag yung motor hindi na talaga pwede. Ganda, ang lamig. I am really, seryoso, ang ganda. Lakas ng hangin. Ganda. Hanggang ngayon na-amaze pa rin ako. Sana lang mas maalagaan, no, kasi may mga mangilan-ilan na basura nang nakikita. So, sana yung mga pumupunta dito. Hoy, Pinulot mo ng bata. pag may pupuntahan na lang gatwa, ito black bag. Diba? Hindi pwede naman ilagay sa bag lang para hindi na ikalat kasi para mas mapangalagaan tong ano. Ikaw, pala yung para Uy, mahilig ako magbulsa ng basura. Hindi ako gawin mo siyang cost. lagi yung binubulsa yung kahit hindi lang yan binubulsa ko. Ah, diba? Ang ganda. Ganda ng view. Nakakapagod umakyat pero kapag nandito ka na sa taas tapos nakita mo tong view na to parang mawawala yung pagod mo. Ang lamig ng hangin. Tanghaling tapat to ah. Pero ang lamig. Buti na nga lang ano, medyo makulimlim. Maulan. Yun. Biglang gana lang. Sana may nagbebenta na din doon. Parang may ano tag doon? May store na doon. So pag nagutom ka, pwede kang bumili. Saan? Yan, kitang-kita na. Yun yung Balunggaw oh. Yun yung Mount Balunggaw. Yung Mount Balunggaw. Yan. Diba? So yung banda doon, La Union, nasunod Sison, Surubyo. Expressway. Ito na rin dito. Ano no? Yan, saan pa yan? Ah. Ganda. Parang busog na busog yung mata. Ay, ang dami na dun, ang dami na bumibenta dun. Sa baba. Yung daanan.